What's up guys? Isang masayang araw na naman sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ang episode natin ngayon, magluluto tayo ng grilled chicken. Start na tayo guys. Hatiin lang natin sa gitna. Pero hindi pa natatapos dyan to guys. Sasangkapan pa natin to. Lalagyan natin ng mga pampalasa. Hugasan muna natin sa guys. So yun guys, after natin hugasan ng manok, gagawa na tayo ng marinade siya. Yung mga pampalasa na ilalagay natin. Gagamitin natin bawang, sibuyas, paminta, brown sugar, kalamansi, ketchup, toyo at ang ating secret ingredients, royal. Isa na natin. Lagyan muna natin ang bawang. Pinino ko na ng maliit to guys. Isang buong bawang to. Sunod natin ang sibuyas. Ang sukal. Ground pepper. Ketchup. Lagyan na natin ng toyo guys. Tansya-tansya lang yan guys. Sunod na natin ang kalamansi. Kahit ilang piraso lang guys, kalamansi. Dahil nagsama-sama na ang ating mga ingredients, haluin na natin mabuti guys. Napakasarap nito guys. Sana gayahin ito sa inyo. Pag may okasyon, kahit ordinary lang. Pag natapos natin haluin, ilagay na natin ang ating secret ingredients. Ito ang sekreto guys, para mas masarap at malasa. Yun oh. Royal. Sarap po, sarap. Maya mumukbang. Haluin mabuti guys. So yun guys, after mahalo ang ating pampalasa, start na tayo mag-marinate. Malinis ang kamay ko guys ha. May sulat. Wow. Ima-massage lang natin to para kumapit ang lasa.
Tutusok-tusokin pala natin ng manok guys para kumapit ang lasa. Wow, sarap. Sunod na natin ng isa guys. Ang sarap. So yun guys, after natin nilagay ng mga pampalasa, mamarinate lang natin siya ng at least 30 minutes or kung gusto nyo overnight. Pero kung nagmamadali kayo, pwede naman yung 30 minutes. Pagkatapos, iyawin natin siya dun. So yun na nga guys. Pagkatapos ng 30 minutes na paghihintay, ito na ang ating minarinate na chicken. Wow, sarap no? Ilang minutes yan, Dad? 30 minutes. 30 minutes. So start na natin siyang tuhugin guys. May ano akong bakal. Pero pwede rin naman yung ano guys, yung kung wala kayong bakal. Kawayan, gano'n. Pwedeng kawayan. Oo, pwede rin naman. Tuhugin lang natin siya guys. Magandang ganyan. Kasali ka, Dad. Magandang ganyan. Yun oh. Dalawang tamang, Dad. Napakasarap nito guys. Shout out na naman pala mamaya guys, kaya hintay-hintay lang kayo guys. Ulitin natin to. Pinunas dito. Yun oh. After natin siyang matuog guys, isasalang na natin. Tara. Update tayo mamaya guys. So yun guys, habang hinihintay natin maluto to, special shout out muna pala tayo kina Boss Randy Serrano, Reynaldo Campos at kay Jojo Peralta. Mga solid subscriber po natin yan. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Wow, sarap. So yun guys, habang iniintay nating maluto yung manok, gagawa lang tayo ng sauce. Ito yung ginamit nating pang-marinate kanina. Papakaluan lang natin. Saan natin yung mga bawang sibuyas para malasa. Takpan lang natin guys hanggang kumulo.
Baligtarin muna natin guys. Tingnan natin kung luto na yung kabila. Yan. Yun oh. Okay na. Dahil kumukulo na siya guys. Lagyan pa natin ng konting asukal. Halu-haluin lang natin hanggang malusa ng asukal. After malusaw ng asukal, lagyan siya natin. After malukat, Sige, ang continue ko lang. after malusaw ng asukal guys, lagyan na natin ng cornstarch. Para lumapot lang siya. Saluin lang guys hanggang lumapot. Halu-haluin lang hanggang makuha yung tamang texture. Dahil malapit ng maluto guys, kaskasan natin siya ng sauce. Yung ginawa natin kanina. Dagdag pampalasa rin kasi ito eh. Ito yung pinagbabaran. Yun oh. Update mamaya guys, pagkainan na. Kain tayo, guys! Eh, lambot oh. Yeah. Tanggalin ko na to na. Mm. Guys oh. Gano'n rin sa akin. Kay mami. Akin lang yan, daddy. 1 hour marinated. Ay. Nanditang kay daddy. Nang batay sa akin. Si daddy wala ng manok. Kain po tayo guys. Kain na tayo, guys. Shoutout mo pa na.
Sobrang init naman. Okay, sarap. Sauce pa lang, ulam na. Sili pa lang, hindi pa ulam. Lambot, oh. Sugdan ka. Di pa eh. Sarap, guys. Okay ba yung pagkaluto? Ayan, guys. Saktong-sakto. Ang ganda. Sarap. Ano to? Guys, oh, sauce pa lang. Tapos palang ulam na. Diba? May shoutout tayo sa mga guys. Mm-mm. Ano? Ang sarap. Hanggang buto, nanuot. Nanunuot. Uy, masarap Ang na. kanin. Shout out mo si Bapang Kim. Sarap daw kay ate. Shout out pala guys kay Larwina Calma and family. Kain tayo Shout out. Mars. Shout out. Ang biyaan. Daddy, pat din ako, daddy. Wala. Best yung sauce na kuya. Sarap. Mama, Ano na? kumakain kang sasalita. Mama, napulaan doon. Okay. Tapos na. Tayo kumain. Naantok na. Sisipit kaya ta kuya. Sumbong. Ang gambo ko. Pagkakas ng tubig, doon ka pwede. Alis ng tubig ko. Ano ba to? Shout out ko po guys yung pinsang ko dyan sa Dubai. Si Kuya Gimo Vinyas. Shoutout. Saka yung friend ko sa Hong Kong guys, Marie Chris Criado. Shout out ko lang. Tapos na si Daddy, tayo, hindi pa. Si Mami, tapos natin. Shoutout na tayo guys. So yun guys, dahil tapos na kaming kumain, doon na tayo sa pinaka-aabangan nating shoutout. Simulan na natin guys. Shout out po kay Mr. Ray Jackson. Shoutout po sa Negosyo Manila. Gardening Perth, Western Australia. Shout out po. Infinity Wheel, so input din po natin yan. Shoutout po. All About Mom Me. Shout out. Ma'am She's Vlog TV Official, shoutout po.
Shoutout po kay Kuya Marvin TV. We Think IO12. Shout out. Kay Ate Raquel Pineda of Korea. Shoutout te. Pinoy Foodie Preparation. Shout out po. Kay Evangeline Limos Vlog. Shoutout po. Angel Heaven Vlog. Shout out po. Kay Ninya Sari Sari Store. Shoutout po. Si Marco Palo ng Our Lady of Mount Carmel. Shout out. Julian TV. Shoutout. Ami Mix Vlog USA. Shout out po. Kay Rosana Yape. Shoutout po. Horseshoe Vlog TV. Shout out. Kay Angel Heaven Vlog. Shoutout po. Chow Food Crow. Shout out po. Kay JR Pagaduan. Shoutout po. Jason. Shout out. Kay Mr. Alberto Yalong. Shoutout po. So, dyan na po nagtatapos ang aming vlog. Sana po nagustuhan nyo. Nabusig din po kayo. Don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Bye-bye. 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 Bye-bye, guys. Bye, guys.